So, nandito tayo ngayon sa No Inside Gadget at meron tayong papalitan ng charging pin at dadagdagan ng battery. Itong isang Bluetooth speaker na dinala ng customer dahil wala ng power at hindi na nagcha-charge. At ito gagawin natin at binuksan na natin at ito ang ating makikita sa loob. Ayan, yung panel board niya. Yan ang panel board nitong ito ang model niya, makikita natin. Ayan. Watch lang kayo kung paano natin gawin ito. Makikita nyo, ito ang panel board niya at ito yung battery niya. At ito yung charging pin niya. Ayan yung charging pin niya at yan ang papalitan natin at dadagdagan natin ng battery. Gawa ng Bluetooth speaker, check nyo muna kung may power, lalo na kung charging pin ang papalitan nyo. Ito, tinesting natin at sinuplayan ko siya ng 5 volts gamit ang power supply. Ang power supply niya ay kumakain ng 1 ampere. Ayan, 5 volts. At ito, may power naman siya at diretso na tayo sa pagpalit ng charging pin. Ito, gamit ang microscope at ito itatanggalin natin at ito yung motherboard. Ayan, at dito natin makikita ang pagre-repair. Ito, tatanggalin natin yung charging pin gamit ang hot air. At ito na siya, ang phase. Ayan. Lalagay lang na natin ng phase ang lugar na yan. At kukuha tayo ng mga charging pin na kagaya nun. Ayan, ito siya guys. At nakikita nyo ito ang ikakabit natin, itong charging pin na to. Lalagay mo lang yan dyan sa nilagay mo ng phase. Gamitin ang hot air at ibabalik mo siya. Yan guys. Ngayon guys, may nakita kayo nagdikit-dikit na wire at papayaran lang natin yan. Ayan guys, at naikapit na natin yung charging pin. Ito, tinest na natin sa power supply. Ito, yung kagaya na kinabit ko kanina. At may kulay red na siya at nagcha-charge na siya. At ito yung pinalitan natin. At kung titingnan natin ang power supply, ay may palo ang charging pin niya ng 300 mAh. That is normal. Ngayon, dadagdagan natin siya ng battery at ito siya, yung 3.7 na 3000 mAh na branded battery na siya nating ilalagay doon. Ihanap na lang natin ang lugar para mailagay doon, para matagdagan ang battery. Nainang na natin yung battery na dalawang wire. Ayan, nakahinihininang lang natin kasi wala tayong spot welding at ipaparallel na natin dito. Tinap lang natin yung positive sa positive ng battery at yung negative black wire sa black wire na negative din ng battery. Tapos okay na. Ayan guys, bali ginuglugan na lang natin siya at kasi wala siyang lock, kaya iguglugan na lang natin yung bagong battery para naka-parallel series, naka-parallel connection lang siya para doble tulong ang amperahe para sa Bluetooth speaker. Okay, hindi nagbago ang kuryente pero nadagdagan ng amperahe. Ayan, nakaset up na lahat at okay na rin. Ayan, may power na siya at nagcha-charge na rin. Ganyan magpalit ng battery ng Bluetooth speaker at non-charging pin. Guys, at okay na yung speaker at ito, tinesting na natin at nakakabit na at nagcha-charge na rin siya. At ito po yung may-ari at testingin na natin siya ngayon. Ayan. Okay na ba yung Brad? Ayos na sa'yo ito.
Hanggang sa muli, dito subscribe lang kayo dito sa No Inside Gadget. Visit noinsidegadget.blogspot.com to know more what inside this stuff and test result. Subscribe.